Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed, please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also to like our page on Facebook guys. Ayan, doon ako nagsasagot ng mga ilang katanungan nyo regarding sa mga presyo namin sa aming mga sisiw. So for today's video guys, ayan, usual lang na ginagawa ko everyday. Kasi guys, ayan, nagtanim ako the past few days ng mga Carabao grass. So ngayon guys, magtatanim ulit ako pero dito naman banda sa may bahay namin. Yung nataniman ko kasi nung mga nakaraang araw guys is doon banda kanila Apollo. So ngayon naman guys, kukunin ko muna yung mga ilang net na ginagamit namin para sa aming mga sisiw kasi wala pa naman kami pang range. So yun na muna yung gagamitin ko tapos i-install ko doon para at least matamnan ko na kasi hindi pwedeng walang net yung ating Carabao grass guys kasi meron tayong mga breeders dito sa atin. Since wala ding mga grass or damo dito sa aming area, ayan nakikita nyo naman halos lupa na talaga guys. Kaya magtatanim ulit ako dito banda. Kasi doon sa likod, papakita ko pala sa inyo, update din sa likod ng mga Carabao grass na tinanim ko na. Yung iba guys, nabuhay na. Tapos yung iba na mayroon pang ilan na mga hindi pa talaga naka-recover. Kasi nga, bago lang din sila kasing tanim. And at the same time guys, i-update ko kayo sa aming February breeding guys. Ayun, March na ngayon. So yung February namin na breeding is napakarami naming sisiw guys. Nag-exceed kami sa 50 pieces or 50 heads na sisiw guys. Kasi may ilan na kasi kami mga shamo guys na naglilay na ng egg. Tapos yung iba, ayun na nga, napisa na rin. So i-update ko rin kayo about that later guys. Kasi ayan, guys, naglilinis ako. Ngayon ko lang din na-open ng vlog. Kunin na muna natin yung net and then mamaya i-update ko kayo sa aming mga sisiw. So ayan, guys, nandito nga pala si Gigi guys. Ayan lang, papakita ko sa inyo si Gigi. Come here! Ay, napakalaki na ng Gigi namin guys. Napaka-clingy masyado. Sleepy ka pa? Ha? Ayan guys. Napaka-sweet ng asong to guys. Ito yung guard dog sana namin. Pero ayan, tingnan nyo naman. Magiging guard dog pa kaya ito. Ayan oh. Napaka-baby. Ayan yung aming little Gigi guys. Ayan, update lang kay Gigi. Malaki na talaga si Gigi guys oh. Always siya natutulog so hindi rin siya nadidisturbo. Eto guys oh. Ayan. Napakalaki ni Gigi. Ayan guys. Imagine. 4 months old to si Gigi guys oh. Ayan, isang Belgian. Ayan. Ayan. Okay. Ayan guys, sinumpong na naman. Ayan guys, napakatamad. Ayan. So, hindi ko pa siya masyadong nawawalk. Pero anytime soon kasi medyo busy talaga tayo sa yard. So, ayan. Update lang kay Gigi. Hi, Gigi. Hi. Hi, everyone. Hi. Good girl. So, ayan guys. Dito ko plano ulit magtanim ng Carabao grass. Ayan lang yung magiging boundary natin. So, napaka-konti lang. Pansamantala lang din kasi guys, kasi nga yung similya din natin ng Carabao grass is medyo konti na lang. So, konti lang muna yung kukordonan ko. So, ayan lang yun. Kukunin na muna natin yung ating net para malagay na natin. Ito naman yung net na sinasabi ko guys. Ayan, napakaluma na ng net na to. Medyo marupok na rin siya. Ayan, tulad niyan guys. O, pinagtagpi ko lang yan doon sa Carabao grass namin sa likod. Ayan guys, kung mapapansin nyo, mayroon na siyang mga net. Ayan, pinagtagpi ko lang yan guys. Para yung Carabao grass namin sa loob is hindi pasukin nila Apollo. Napakarami ko na kasing natanim guys. Tapos sayang naman, palagi na silang pumupunta dyan, kumakain. So yung iba, imbis na mabuhay, namamatay sila. Kaya ayan, nilagyan namin ng cordon. Or actually, akong gumawa niyan. Pasensya na po, medyo messy lang. Pero ayan guys, at least hindi na nakakapasok sila Apollo dyan banda. Napakahirap magtanim ng Carabao grass tapos kakainin lang nila Apollo. Kaya ayan, nilagyan namin ng konting net. Tapos hindi naman din sila nakakasampa dyan dahil siguro sa bigat din ng katawan nila. So yung dito, since dalawa ito guys, ang kukunin ko ito na muna. Kasi ito yung ilan din sa nauna namin na net na nabili. Ayan, babaklasin ko yan. Para, ayan, nilagay natin doon. So, ayan guys, magsimula na muna ako. Bago ko i-continue yun guys, meron kasing maingay na manok. So tingnan ko lang, kasi yung mga ganitong manok guys, may chance na nangingitlog sila tapos hindi nila alam kung saan sila mangitlog. Kung saan yung manok na yun. Ayan, nandito guys, napakaingay niya. Dito pala guys, oh nakaitlog na talaga. Baka mahulog niya. O diba? Baka mahulog niya yan guys. So yun guys, nilagay ko siya, pati yung itlog niya.
Ayun yung itlog niya guys, dito. Ayan, ito yung itlog niya. So, para at least sa susunod dyan na yan siya. So, buti na lang talaga, hindi niya nahulog. So, yun yung sinasabi ko guys, na kailangan i-monitor. Kasi yung iba, dyan lang sila nangingitlog guys. Tapos, napakasayang ng mga itlog. Yung iba, nahuhulog na lang. Kaya, ayan, kailangan natin silang i-monitor. Tapos, patnubayan talaga kung saan sila dapat mangitlog. And guys, muntik na nahulog yung itlog niya. Sayang masyado. So, imbis na 10 pieces of eggs yung expected mo sa inahin na yun, siyam na lang. Ayan, tulad nito guys, nangitlog na naman siya. Yung mga ganito guys, yan yung sinasabi namin na hinihintay namin na parang magpapakasta na talaga, saka namin hinababa sa kulungan. So, eto, isi-save na muna natin. Baka kasi kainin niya or madaganan niya dito. Though wala itong kasta guys, eto pwede itong pangkain guys, yung mga ganito. Bago natin siya i-release sa ating range, bigyan na muna natin siya ng vitamins. Kailangan din talaga natin silang i-monitor guys, kasi yung iba, lalo na kapag walang pagkain sa breeding pen, maaaring mangyari guys, nakainin nila yung itlog nila kasi nga gutom sila, tapos walang tubig. So, ayan, sisip-sipin nila yung kanilang itlog. So, sayang ulit yung itlog na yun. Ayan, kailangan talaga i-monitor. So, ayan guys, balik tayo dito sa ating net. Tatapusin ko na muna to and then, ayan, para ma-install nga natin doon sa ating pagtataniman ng Carabao grass. So guys, ayan, tapos na natin nakuha yung ating net. So ngayon ang gagawin ko is dadalhin ko to doon. So ito, i-install natin to. And then tingnan natin kung hanggang saan siya, kung gaano kahaba. Para at least, ayan, pwede natin ma-extend. Kung sakali man na pwede pa. Hindi ko alam kung kaya pa natin tong mataniman. Pero ayan, at least nakapag-cordon tayo ng magpapakatay kami kanila tatay kasi doon kami kumakain kung minsan. So ayun, papakatay natin to doon kanila tatay. So punta kami doon mamaya. So sana nandun pa si Pulin kasi siya yung pinakamatakaw lalo na kapag may sabaw. Yun yung batang yun. Papakatay natin to guys. Advertise na muna. So eto na yun guys. Nakatali na sila lahat. So ilalagay ko na muna yung kulay ng kanilang cable tie. Baka makalimutan na naman natin. Tapos, yung shamu asil pala natin na yellow kanina is March breeding na yun guys. So, kulay yellow yun. Tapos, for the month of February, kulay green. So, yun na nga guys. Ito na yung February natin na papisa guys. So, dyan sa baba guys, naka-note dyan kung ilang native ang meron tayo tsaka yung mga shamu natin. Ito yung ating EUG guys for the month of February. So, ngayon lang kami nagka-EUG dito sa aming yard guys. Sila yung mga first
na EUG dito sa aming yard. Meron tayong 4 lang guys. Yan sila guys, 2 puti, tsaka 2 itim. So, ito yung ating mga EUG. February namin ng mga papisa is nandito na nga nakalagay sa aming screen. Ayun, mapapansin nyo sa likod ko, nandyan na yun halos sila guys. Hindi namin sila nilagay sa aming brooder guys or yung mayroong ipa. Since sa panahon ngayon dito sa amin guys, napakainit. So, yung ipa kasi guys is napakainit sa katawan and medyo enclosed talaga yung area na yun. Kaya hindi namin sila nilagay doon. So, sa observation naman din namin sa ngayon, medyo mainit is okay naman guys kasi hindi sila nagkaroon ng any problem. Unless siguro guys, kung medyo malamig yung panahon ngayon o yung panahon ng tag-ulan, yun yung panahon guys na nilalagay din namin sila sa brooder. So ngayon naman guys, papakita ko sa inyo yung mga ilang natives namin dito. With a total of 54 pieces yung ating native guys. Ayan, nandito yan. Meron din tayong 29 pieces ng ating mga shamu guys. So all in all, meron kaming 83 pieces na mga sisiu for the month of February na magre-release for the end of March po. So ayun guys, kukuha na muna ako ng native. Ito yung ating native dito guys. Ito yung mga ilang unang papisa namin sa aming mga native na alaga dito. Ayan guys. Mapapansin nyo guys, napakalalaki na. So soon to release na rin to guys. Siguro mga first week of March, since ito sila mga first week din ng February ito na pisa guys. Pero ayan yung ating native guys. Ito yung example ng ating mga native chicken. So ito naman guys, yung example ng ating Brazilian cross with Shamu Asil guys. Ayan. Go 1 month old pa lang din ito. Ayan po. Ito yung ating Brazilian cross with Shamu Asil for the month of February. So ito naman guys, yung ating sample strain ng Japanese Shamu po. Ayan guys, napakalaki na rin. Ito mas bata to sa mga kanina guys, yung native tsaka yung Brazilian natin. Ayan, yung ating sample ng Japanese Shamu. Ayan guys, napakalaki na rin. So soon to release sa aming yard guys. Ito naman, kulay red yung kanyang cable tie. Ito ay Tanaka guys. Cross siya with Luffy. Tsaka yung old Tanaka namin dito guys. Ayan, big head masyado yung broadhead na yun guys. Ito naman yung isa nating strain guys. Ayan. Ito yung isang anak ng aming giant dito guys na si Yugo. Isa yung dampo siya guys. Cross with Shamu Asil naman na si Haruko. Ayan, ito yung example din nila guys. Ito yung sunod natin guys, isang Shamu Asil guys. Winning line yung kanyang mama. February 28 ata yung date talaga nito. So ayan guys, yung aming mga February na papisa. Soon to release na rin yun guys, yung ilan doon. So yun lang guys, yung aming video for today. Sana again nag-enjoy guys aming munting video. If you haven't subscribed again in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also to like our page on Facebook guys. Again, doon ako nagsasagot ng mga ilang katanungan nyo regarding sa presyo. Thank you again for watching and please do with everybody. Goodbye and peace out!